So what's up sa inyo mga kapoultry, welcome back dito sa ating YouTube channel at welcome back dito sa ating backyard farm. So kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutang i-hit yung subscribe button sa baba mga kapoultry. Yes, i-click mo na yung subscribe button at pati na rin yung notification bell para mag-updated ka sa lahat ng video na i-upload natin mga kapoultry. So pag-uusapan natin ngayon mga kapoultry is namisa na yung isa nating bibe mga kapoultry. So about 19 to 20 ducklings yung napisa niya mga kapoultry. So napakadami, madadagdagan na naman yung bilang ng mga ayan mga bibi natin. So ayan, patuloy yung pagdami ng mga yan. Pero bago natin tingnan, bigyan ko muna kayo ng tour dito sa ating mga Rhode Island Red na chicken. So ayan mga kapoultry sila, pati yung mga sisiu na na-produce natin, bigyan ko din kayo ng background. So tara. So ayan yung mga Rhode Island Red na regular mahogany natin. Dark mahogany at yung Brahma natin. Yung Black Australorp and yung native chicken natin. So mga kapoultry, pasensya na kasi hindi na tuloy ipabenta ni Papa itong mga Rhode Island Red na dark mahogany natin kasi naghanap talaga siya ng farm boy mga kapoultry. So bukas yata papasok. Kasi nagkaklase na rin ako mga kapoultry, nagsimula na yung online class namin this nung Monday. So ngayon lang ulit tayo nakapag video kung mapapansin nyo, dahil Friday na, last kanina ng pasok, weekend na. So yan, hindi na ito pinabenta ni Papa at papaalaga na lang sa farm boy na nakuha niya. So bukas yung papasok. So ngayon mga kapoultry, ito, punta tayo doon sa mga na-produce natin na sisiu. So nandito sila. So ayan mga kapoultry, ang dami nila at malalaki na din. Ito yung maliliit natin na kahiwalay. So sasarado na natin kasi tatalon dito yung mga yan. Mga kapoultry, ito na yung mga bibing na pisa ng isa nating bibe mga kapoultry. Ito yung mga sisiu. So hindi ko pala naipindot yung video natin, kinuha na natin to doon. So hindi lang na video kasi hindi ko pala napindot. So ito yung mga eggshell na napisa nila, na pinaglabasan nila. So yan, kinuha natin to mga kapoultry kasi napakadaming daga dyan. Dito nga natin nakita yung isa nating bibi na ngingat-ngat ng daga. So kinuha na natin kasi delikado yung buhay nila dyan. So at ayan yung nanay mga kapoultry. Hindi man lang tayo pinapakialaman dito, hindi man lang nagagalit pag hinahawakan yung anak niya at pag umiiyak. So baka hindi siya magaling mag-alaga ng inakay. So tayo na yung mag-take care ng mga ito. So isasama natin ito doon sa ilaw doon sa mga manok natin doon sa likod ng bahay natin, sa styro, sa brooder doon natin, para sa ganyan is hindi sila ginawin kasi napakalamig. So napakadami ding lamok dito kung hindi natin sila alisin. So ayan mga kapoultry, kinuha na natin. Bali 19 itong sisiu na to mga kapoultry. So napakadami. Bali 19. Meron pa ditong isa, ikinandling na natin to mga kapoultry. Meron siyang laman. So isama lang natin dyan, ilalagay naman natin sa ilaw. So may heat doon, baka sakaling mapisa. So 19, 20, 21, 22, 23, at 24 mga kapoultry. So hindi na napisa itong mga yan. Yan yung mga sira na itlog, mga bugok. 24 eggs, so apat yung hindi napisa. So ito may buhay pa to, tinignan natin kanina. So so far meron pa tayong tatlong bibe or dalawang bibe or tatlo nga na naglilimlim pa. So sana madami din silang mapisa kagaya nito. So ngayon dadalhin na natin to doon mga kapoultry. Hindi pa naman natin to pwedeng pakawalan dahil may hina pa tong mga to. So isasama na lang natin to sa mga manok mga kapoultry. Doon kompleto yung init, maiibsan yung palalamig nila kasi hindi nga siya. Ayan, tingnan nyo mga kapoultry, naligo pa talaga yung inahin. Hindi siya marunong mag-alaga ng anak niya, pero ang galing niya magpisa mga kapoultry. 19 na sisiu yung napisa. So ayan yung nanay niya. So ngayon dadalhin na natin to doon sa likod ng bahay natin kung nasan yung brooder na ginagamit natin. Baka mapahama kasi itong mga to dito dahil sa daga kung hindi natin sila aalisin dyan.
So yung mga alaga natin pang mabibe, napakadami na nyan. Andun yung gansa sa dulo, 60 na yan mga kapoultry yung mga bibi natin dyan, 60. Wala pa itong mga to. So kung mabubuhay lahat to, kulang 80 na yung bibi natin. So yung mga bibi natin masusigla. Gamit pa rin natin yung Atobi Nano Technology. So ayan yung mga breeders natin ng Rhode Island Red. So ayan sila, mga healthy mga yan, mga poultry. So ngayon, ta-transfer na natin para hindi sila lamigin masyado dito. So ayan yung swimming pool ng ating mga alaga. Pinalitan natin ng tubig mga kapoultry dahil kulay green. So papatayin na muna natin yung tubig dyan. So ayan, napatay na natin mga kapoultry. Ngayon tara na doon sa likod mismo ng bahay natin, doon natin sila ilalagay ngayon. So dito may naglilimlim din dyan mga kapoultry na bibe. So ayan, may mga brown na eggs din dyan kasi 8 dyan nilagay natin yung itlog ng mga Rhode Island Red natin. So bali 10 yata yung itlog ng naglilimlim na bibi dyan, tapos dinagdagan natin ang itlog ng Rhode Island Red, so 18. Ayan yung naglilimlim dyan, oh. Yan mga kapoultry. So tara doon, samahan nyo ako. So ayan mga kapoultry, na i-transfer na natin itong mga sisiw natin sa isa nating brooder kung nasan yung mga alaga nating sisiw ng Rhode Island Red at mga Black Astrolerp mga kapoultry. So ayan, medyo siksikan sila dyan ngayon kasi medyo maliit yung styro box natin kasi yan lang yung dati nating incubator na ginawa, yung nasira yung thermostat. So i-convert na lang natin ngayon ng isang brooder. Pero kahit ganun mga kapoultry, ayan, kakababa lang natin, natuto agad silang uminom at kumain na kapoultry dahil sa mga sisiw na yan. Dahil nakikita nila yan na tumutuka, so natuto sila agad kumain mga kapoultry. So ayan, tingnan nyo, nagiinuman na sila dyan, marunong na silang uminom mga kapoultry. So ayan, nakakatuwa dahil 19 or 19 or 20 yung mga yan mga kapoultry. So binigyan din natin yan ng unlipids mga kapoultry para sa gayon. Syempre gising yan mga madiling araw mga kapoultry, so kakain lang nakakain yan mga kapoultry. So ayan, styro box ngayon lalagyan nila. So nilagyan natin ng unlipids. Yung pids nga pala nila, syempre yung cheek booster ng Thunderbird mga kapoultry kasi dun yung sanay tayo, dun tayo hiyang yung mga alaga natin dun, mabilis magpalaki pag unli. So ito yung isang na itlog na natira mga kapoultry. Subukan natin i-candling dito. So hindi pala makikita mga kapoultry, pero buhay yung mga itlog na yan. Dahil bago ko inalis dun sa pugad, chineck ko muna, kinandling ko ulit. So may ugat-ugat pa, baka na-late lang yan mga kapoultry ng itlog. Kaya medyo nahuli din mapisa mga kapoultry. So tingnan nyo mga kapoultry, nakakatawang tingnan nyo mga sisiw ng bibi na to dahil napakasisigla nila nga. Day old pa lang yan mga kapoultry, natuto na sa agad sa pagkain at nakahiwalay na sila agad sa magulang nila. So yung parents niya, pinaglimlim ko ulit ng itlog ng mga Rhode Island Red natin mga kapoultry. So ngayon mga kapoultry, babalik tayo dito sa ating backyard farm kahit madilim na kasi. Inilawa natin yung mga breeders natin na Rhode Island Red kasi na-late nga tayo ng pagpapakain sa kanila. So nga pala mga kapoultry, dahil nagagawa ng apartment dito sa amin, so ito yung hukay sa tapat ng pinto natin ng Pozo Negro. So ipapalipat ko na lang itong pintuan na ito kay Papa mga kapoultry. So kaya pahirapan din yung pagpasok dito ngayon. Ayan, maputik mga kapoultry sa ating backyard farm. So ayan mga bibi natin. Ayan yung iba. So ayan yung mga breeders natin, nakaakyat na. Inintay ko lang silang makaakyat mga kapoultry kasi hindi sila makakakyat pag wala tong ilaw na to, yung flashlight na yun mga poultry. So yan, ito yung mga ano natin. So yan, hindi naman nakakakyat tong isa nating Brahma, so tulungan natin siyang umakyat. So yan mga poultry, kakatapos lang nila kumain mga kapoultry kasi nga na-late nga tayo dahil late na natapos yung klase. Pwede dalawa. So punta tayo dito sa mga, balikan ulit natin yung mga sisiw natin dito.
Ayan, sama-sama na sila. Ayan, malalaki na din mga poultry. Dito yung karamihan ng baby natin. So yung dalawang barako, inihiwalay natin kasi nangaaway talaga yung mga kapoltry. So dalawa na lang yung native chicken na natitira natin. So nakita nyo ba yung daga na yung mga kapoltry? Nagulat ako dun. So ngayon papainumin natin ito dalawa ng try fast kasi sobrang lamig. So siguro nagkasakit na, medyo mahinhin yung dalawa na yun, medyo matamlay. So ngayon papainumin natin ng try fast yan mga kapoltry. So ito yung try fast na yun mga kapoltry. So yan din yung makita sa ayaw mag-focus. So nag-i-stack tayo nito mga kapoltry kasi nga mahirap kasi malayo yung bilihan dito sa amin. Focus lang natin. So itong isang tripas, isang tableta, sinahati ko to sa dalawa para na to sa dalawang manok mga kapoltry. Kalahati lang sa isang manok. So papainumin ko muna mga kapoltry. So ayan mga kapoltry, napainom na natin tong dalawang to. So nakakahinayang kasi kung mawawala, anim yan mga kapoltry. Ganyan nakalalaki kaya lang namatay. Dahil nga sobrang lamig talaga sa gabi, sinipon sila. Yun, nagkamatayan. Ito na lang dalawa yung natitira nating native chicken mga kapoltry at isang tandang. Kasi yung pinakamatandang tandang natin na native chicken, namatay na din. Bigla siyang lumobo yung mukha niya mga kapoltry. Palagay ko sipon din yun. Gayun din yung isa nating inahin na native chicken, namatay din kaninang umaga. So nakakahinayang pero ganun talaga. Kaya ngayon nagpe-prevent tayo ngayon sa pagpapainom ng mga gamot pang agap sa sakit mga kapoltry. So yun, mga Texas pa yan, kagaganda mga kapoltry oh. Kasi sabi nga mga kapoltry, diba, hindi naman nakakapagsalita itong mga alaga natin. So kung mag-aalaga talaga tayo sa kagustuhan talaga natin, so 100% yung mata natin yung pang-observe natin sa kanila, pantitingin, kasi hindi nga sila nakapagsalita. Hindi sila makakadaing kung anong masakit sa kanila mga kapoltry. So tayo dapat yung mag-assess nun para sa kanila kasi ganun talaga, alaga natin sila mga kapoltry, parang tao din itong mga to eh. So ayun, kailangan din lang proper care mga kapoltry. So ayun, hanggang dito na lang siguro yung video natin for today. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga kapoltry at i-click yung notification bell para may updated kayo sa lahat ng video na i-upload natin.